guys! Welcome again to my channel. Ngayon, mag-unbox ako ng iPhone XS Max na insurance. Okay? Ito po yung box niya. Ito. All white lang siya. Tapos, open ko na guys ha. Yan. Kasi dahil insurance lang, of course, wala siyang kasama na earphones at saka charger. Tapos ito siya. Yan. Yung totally whole unit lang siya. Ayan. Ito yung kasama. Ito new phone. iPhone XS Max. Gold color. Okay. Then, open ko siya guys. Yan. Pakita siya ng language. Then, so open. This one is the new phone. The new insurance phone. Ayan. Yan lang po. Tapos, lalagay ko sa baba yung specs ng phone na to. Okay? Kasi guys, yung original na phone nawala, na-declare na wala. So, dahil nagplan kami, pinla namin to sa sa Star Hub. So, nagbayad lang kami ng half price nito. And then, ito na. Ang bilis lang. Kaninang umaga lang kami actually tumawag sa Star Hub. Tapos, sa hapon, na-deliver na agad nila. Ang bilis. Okay? So, ito na siya. Okay? That's all for today. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and push the notifications below and comment. Thank you. So, Galaxy